Tema, lengguwahe, karahatan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapagiyasan sa guma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasingatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapnod sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol! Dagol! Of Inday. Inday Sa pagtugtugaok pa lang sa manok. Naminaw na ko sa inyong tulumanong mga kapnod sa kinabuhi. The chicken is buttered. I will always listen to your program. Segment of your life. Itago na lang ko sa pangalang Maymay, taga Matina, Davao City. Just call me Maymay. From Atena, Davao City. Doon kabuhan na nanguyab sa kuwa si Tibor. 2 months, Tibor is courting me. Tiborcio Junior, Mangodian. The true name is Tiborcio, the Union. Dili magkutasok standard Dolanday. Yes. No, I'm not a standard, very high Dolanday. Labi na sa mga kalalakihan. And especially the boys. Mas simple, mas gusto na ako. I love the simple but deadly. Sa
Unsa man ni Tibor nga nagtrabaho siyang angkol, nagbantay sa manukan. Just like Tibor. Tibor is handler of the chicken nuggets of the farm of his uncle. Wala ko na siya na human siyang pagtungha. Tungod kay mukita naman siya siyang pagbantay sa manok. In fact, the school Dulanday, that's why he joined the forces of buttered chicken of his uncle. Kapit na gina ko sa sugton Dulanday. It's a little bit dangerous, Dulanday. Panen, sa dihang, dinhi nagsugod, ang kapnod sa akong kinabuhi. And it is the story of the segment of my life. O ginini, And this is tabu! what of me. Bye-bye! Bye-bye! Ay, tay. Pagkabot ko ng mga pagkaos manok, ako na pagkano ng akong mga manok. Dara tayo, May slasher, naganit tayo. Dara, sabi na, slasher, booster, sticker, at mga amplifier, na-adere. Ayaw, sana kayo magagagmay pa man yun. Ito lang sa Twitter. Sige, dara tayo, Ayaw, ayaw na pagurag doon na kayo musika. si Kuan man na, si Burcio man na. Oy, Tim, kadali lang, Tim. Siwan, itohan na niyo, gawas ko, bis. May. Oy, Tim, kumusta? Siwan mo, oy. Ay, ayaw na kumisita may kay unyang gabi, di magkukupwede ko, magbantay ko sa farm sa kong kuan ba? Manukan sa kong uyuan. Tay, si Kuan tayo, si Burcio. Oy, Dong! Kumusta, Dong? Dong, ay nga po, Dong. Oh, ay naman yung mga isaan sa ko ang kasong manok na isukay. Namusok ko lugan mo. Lagi no pa. Kanang pag-reading ba mong sa kong angkol gunong. So, di pa na ako ma-arbat ba. May maka, hindi lang ko, dapit naman to. Pag mamiso to, tagaan, gito yung isa kalaki to. Uy, makasinabot yung po ano ni Tiburcio tayo kay puan na tayo nakabantay na siya og mga manok. Oh, gina, kung ganahan ni Hidup ka naman mo di ko tatay. Uy, pero nung gidalhan na kag mga balahibo nung ugani nung di ni basa. Ang sound ko na ko ni balahibo. Himuan ng feather duster nung mapawa sa abong ba may jealousy. pwede rin na pwede si tatay kay hubako na, oy. Pwede ko na, sige na. Ako na lang buhato na lang ako ng feather duster eh. Kasaya ka ng mga likot pag mga balahibo ng manukan eh. Sige na kayo. Sige, tay, ato na magsagsagdi namin ni Kuan Tiburcio kay magistoryahan na yung direct tay. Sige na, pag-ayo-ayo diyan doon. Salamat. Ako mag-expect yun ko sa imong manok ihatag ko. Sige dong. Kabala ka nung. Idudong mo na mo akong anong dayo. Pabor ko nung. Tagaan dito ka itong nindot na manok nung ha. Ato na sa kanito tayo ila nung bab. Ha? Ato na po ka dito. Ay, dire, kay magkwatig. Bakay mo dire. Naapot ko siya dalang niyang sunay po. Sige. Isa po ni sunuya kita sa Boulevard po. Sabi, gini mong tatay, no? Sa una pag nasa hilig manok. Mo sa una pag gamay pa na, grade 1 pa na, hindi na nagmanok na. Kita ka nga nabutan na. Nabulog naman na, kagitukam na sa manok. Ituhin iyang mata sa manok. Parang fighter mo itong manok sa ako ang lulo sa una. Mong kuhan de, mong Hermas de, ano mo kay Hermas, no? Wala na. Nadala itong bagyo. Ay, yeah. Saan ko masugtod? Uy, nanaw, sana ako, Bor. Uy, gamay na kayo, Bor.
Ikaw, tips mo kay kung magdali-dali ka, lain mo mong ituyo siguro na ako. Uy, Dili mo yun. Wala, dili. Sa pagtunan. lain mo kakayo ko kay, marami mo kagdali-dali, magugkang eh. Imo kong gina-pressure ba? Wala, uy. Abis sa kayo. Dili mo kayo yung ano. Hindi mo kong marami mo kagkanang. Kung sabi mo kadaanin, di ba, di mo, ano na yung ituyo, di ba, pwede magsuri-suri lang usa ka. Lain mo kakaayo. Dili ba, Si Borsyo, oy. Yung lugar ba, naghanap mga sabungiro din. Ano ba? Oh, daghan diri oy, namagari ila Mario diri, ila Mario, ila TV daghan kay nagiha. Nagkapoy na ko ng banalin sunoy ba? Bantay ba yung ko anak? Puyan ko. Pero papoy ng mga manok diri. Daghan ni, dapat diri oh, saloyo ila Andres. Ano ba? Nako. Dito, di pa gini ko na masugton di. Dili pa lagi ka na kusugton lang yun, gamay na lang yun, agwanta. Gamay na yun kay agwanta yun. Sige. Yan, di nasa ako magdugay kay mag-ngit-ngit na ako. Pag na ako nahipos ng ubang manok. Ah, sige Bor, ayo Bor ha. Sige, salamat kayo. Maya. Ano stick bread bro, bago ka mula ka, usap nagabaktas ka, usap pa rin stick bread bro, oh. Sige lang, kailangan ko yung motor. Ito na ko. Ano ko, May? Sige, Bor. Kamay na yun kayo, sugto na ginako ni tawanan ni. Klaro kayo, sugto na ginako ni tawanan ni ba? Kamay na yun kayo, sugto na yun. Hey! Dang! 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 Lagkawan yung eh. Sa may problema din mo daw. Nuwa kung manok ni nga katong nga kwan kayo no, katong isog kayo nga manok no limon Twitter. Pag ba, katong akong gawin-gawinan. Ah, kato. Yan ka naman kung may tanawan, may magkagunan nila. Adili nung kanang basing na saang na putol ba basing na naabot ninyo hante no. Tanaw na tutulikot sa imong manok ba? Ada tara no. Push. Ada no nga. Wag maniningon na nakabuhi mong manok. Ito yung manig Iputol yung igunting man no. gunting. Wala ba sa niya ito niya pero pista mo tigbakay. Sa problema naman. Wala ko manok no. Kabayo ka to kung manok. Pudong, Gus, pudong. Ay, pudong. Wala ko kang manok. Ay, kukong. Ay, boy. Nagkapa ko dre ang kuhan ba? Ako, wala ko ito, ay. Usa. Wala po kang manok. Oh, manok na ko nga. Isok kayo na. Di ba ito na kibutang? Ikawat yan. Ako po nawatan po kong manok. Magrabi naman na ito sa gabi. Ako nawatan po kong manok. Ako manok. Evelyn dito ba? Ito na lang ito. Kuhan ba? Ito. Isok kayo ba? Usang manok ka na. Ito magpuro pula. Usa na AK-47. Yawag ko na ng sunuyan na. Nagpuro ng pula. Usa na AK-47. Usa magunay ng manok ka. Basilan. Ay. Ano po na ito, Watson? Mapil ito jogging na ko pag mag-jogging ko. O ba? Kailangan na ito. Kailangan na ito. Puro flader. Hindi mayo na eh. Chairman, usa ka semana naman yung kinawatag manok din sa tuwa. Ano pa reklamo din si Lidyaw, sinita mo. Ako manok po, dapat kabok, wala po. Wala ba?
Agos, imong bana ba itik sabong dahil? Oh. Ya. Mura ba ba? Magani kay siya. Ata naman usa. Imong bana mo rin nasukoy ka mo rin galipay mo kung ano wadag manok imong bana. Galipay ka doon kay ikaw na puyapi-yapi ron. Ang mamay ako na wadan ko kung manok pa. Ako po, tay, ako chairman, kaya ako walang chairman, akong kan, akong sabi rin kayo. Ang pinakalitis na naman sa chairman. Si Kuya X. Eh, ako, Chairman, grabe ka ito, kumanok pa. Piso ko to kaya, pandirbi ko to ako, nagkawat ng galit. Oh, chairman, ito yung na magkakatawag mo. Sabi tambal din niya. Tapos lokon ko magani bulang ba tanawar ako. Chairman, gusto ka lugay itong kinahin mo mataong bulang. Sige, tulog-tulog niya. Na problema naman kinitong lugar. Ang ako, Pila ka ba manok ninyo lidyang ni Kawan? Pila? Tanawa. Pero nalipay siya. Nalipay siya nawan ng manok yung banak eh. Siya naman po yung pinapuyon siyang banak. ako, sultihan na mo mga constituents na wadas to ang purok, no? Ako po nawan pagong manok. Oh, mga chairman. Diba tayo rin kasi na dahil? Ay, naman. Sige, tawad si Maman. Ikaw atong ako ang akong nakugay nga manok nga kung pinadawin ko pang apilog ka ng 5 cup. Siya kung Ako manok nga bantres, akong bantres. Pwede ba rin na-iapin ng bandos? Manok mangyapon na siya. Manok mangyapon. Ang kuyaw niya o patoy mga pilon di na pwede. Manok kaya itong iskutan dali. Siyempre, nag-expect yung kang manok. Kaya tari mo na. Pero ayaw ka balaka. Ako pa rin pasubaybayan sa akong mga barangay tanod. Kuman pa na akong mga sakop din ito nga pro. So, ako lang tanuhan ka makuha o kinsa ka ng kawatan. Entende? Oh, anak na ka din eh. Nung nakadungog mong gudbing nga nagtaan na doon, tapok-tapok na rin purok mo na ni Anhimi. Maugyod tayo, maugyod. Okay. Ano mo mga manok daw din na itong masilingan. Oo, ako nawalan yung Ako, sasabi tayo. Ako kahit sabi May dalang ko kayo nga kung manok na pa dito sa kulungan, pati na maging mahalo na to. Di ka to, negros laser to manok ka to. Kulyaw ko to mo slash to. Uso di king kawat rin, Chairman? Oso kayo do. Wala nga, kisa ba ka? Marag karoon ako kakita sa mga dagway. Kuan na ko, misita rin ko kay Kuan. Kang Namisita may niya sa kuwan. City version na siya, Chairman. Ikaw ba, ha? Ikaw ba, divorce, mahilig po kang manok? Mahilig po ko, Chairman. Sa tinuod, ako yung nagbantay sa manukan sa mga angkol karon. Ayaw kumpiyansa kita ng inyong manukan, si yung angkol, kaya kang kayo nga mangawat na ito ang lugar, ha? Lagi. Una nga, ikaw ayaw kumpiyansa, kaya nakakay mangawat na ito lugar mo na nga, ikaw bantayan na nga, kuhay manok si mong angkol, kaya pwede nakahalang mangawat na ito lugar. Oo, salamat kayo sa pamangno ni mo, Chairman. Pero ayaw ka malakag kay. Si Borsyo, ayaw ito ipagkawat yung ako ni pangayo ni mong manok. Ano na kay gipangayo ang manok ni Manok divorce ni Pedro, manok ni Pedro. Chairman, niya sa akin na niron, Chairman. Nga, dagang ginawa Ako, ka. manong chairman, doon yun naman ako chairman ay. Manok na wala. Ayaw mo kabalaka. Madakpan ragyan pa na ito ng mga kawatan. Okay? Barang ayaw mo gayong ang atong isa na di na matulog. Unyang gabi, kapag puno ng salap. Kailangan. Kahit butas ng karayong, papasukin ko. Ano naglamok, pero man yung gawatan ay. Lydia, Chairman, muli na ko. Turo na lang sa dali, ha? maudyot ka Lydia, maudyot limpyo rin ka dyan. Grabe naman yung dilewa. Kanina na ito, makalastos sa kalawan ba? Oras na akong 16 katasa dili. Grabe. Suda ba yan nga no?
Isa dyan kaayog yun. Muna nga, pwede na dito ka, kasi mawa po itong manok doon sa imuhang kuhan, mawa po itong manok doon sa imuhang angkol. Sige, muna na lang ko. Sige, nakikadlang, narabay ungo diha. Ha? Ko? Kaya ungo, mga ka kawayan na, kay kanang kawayan diya, pag maagi daw ka daw, kay mubaba ra ba daw na. Dahil baboy diya, kadako kayo, brag tabaw kadako. Bantay lagi sa mong pagulay ko, kaya natungulitaw ko, nagbutor-butor ko sa una. Alas 12. Uli ko sabot ko binahangin ng laba, manong alas 12. Sige na, pwede na dito. Chairman mo, natong, Chairman mo. Chairman. Oh, ayaw ko pala ka. Kaya akong gibaliw ako mga barangay. Ang ano, giparubi ako kung ilang tanan. Wala nga, ayaw mo ka pala ka. Kaya kaya ko ito, malakpara nga. Muna na lang ko, nung. Sige, yun, bantay at ng kawayan yung mga hapa-hapa, pagbantay yun. Kami magbuntag, kami maglamay mo din, pagdamay ng mga sulugan eh. O, kadaw na, alas 3 na, tingog na nga itong sunoy. Paitan eh. Kaya tala nagpunta ka kung ikaw tanggip. Grabe, hanap na kayo umasta ni Japan. Kumusta naman mo? Gusto yung nagtinapa na ni Japan, kumusta na? Ayan na pinapahay, kaya makakabuhi na. Kamapisa. Kape namin, kape. Kaya nindot na. Kamisan. Grabe, Kasi nangurog naman ko ni si Kapioy. Chairman! Oh, sorry ka na, Chairman! Uy, Chairman! Oh, ayaw mo ka pala ka. Kaya ako yung Chairman. Adapan lagi pala ka ng mga kawatan, okay? Ayaw mo ka pala ka. Kaya kipatuyog na ako ng wako. Sita ka na kung bukawatan, Chairman, kung magsikag ka to. Kasi natulog ako. Oh, moda. Kay bulungan ka na. Yadak, salamat po dyan kag lugaw. Dili lugaw ko, mga suman ni Jap tay, suman, ay lugaw ay suman. Salamat Ay kung tumayo na tsokolate diri nga di mo aso. Ay, naka na si Kwarte nga di mo. Ay, dara, Noon sa manggano, noon sa Wala, wala. Anong problem ko sa inyo mga manok na luoy? na po mo yung musik ko. Hindi tada na Chairman, doon sa mabuta. Init pa? Hilak to, madumulo. Wala, naluoy lang mo mo. Naluoy mo ninyo. Wala, isip ito sa kandila. Dong, gusto nung? Oy, Tibor. Oy, Tiborcio. Ay, bye! Tiyuhanin mo, oy. Yan, nadakpan ninyo kawatan gabi? Pagi naman ako lang gawatan do. Pagi. Bye! Islas kayo ko, tanda, wag na mo na kwanta, wag mamunod pa sa pakita po. Na, may gani Ay, ko. kung makita ko itong kawatan na to. Na, sila rin may labon. Maski ako. Mark my word. Kabayawa sa kibaw ng membro ko sa expandable. Wala, makita ko to. Ako si Arnold Schwarzenegger. Tanawa. Sir Schwarzenegger. Ako bitaw si Jet Li. Tanaw na to. Tanaw na to. Ay, magkabala ka. Kaya kung yung ipatuyok ang akong mga barangay tanod para magsikap kaya maong gawasan. Ani siguro na ngayon tabuhan na naara diri tong kawatan. So dili mo magsaba kung kanus ata magbantay diri kay Unsa? O hindi! Hindi isang malaking kalokohan. para di siya makahiring kung antod kanus di ba? Ano man ang tirada dia? Sakto ka na, huyag ko sa unyang gabi, sakta mo bantay. Ako ani, matulog na lang ko ani. Tay. Tama. Hatan ka lang mong kumainit. Magpaway sa tayo, masig mauna sa katiuro ka ng mga manok niya. Bato, ikaw kung lala na lang ba kagong? Siya sa ko diri ko, na isbe, siya sa kong isbe diri.
O sa isme. Special mahal. Ikaw, 3, so yun ba ka? Ayaw kay Kwana. Ana na lang siguro para kay kung planuhan nga di matuog niya. Sigurado ang kuotan di na po na mag pakita so pahuway na lang sa takang gabi. I-alternate na lang na siya sa araw. Sakto. Sakto ka niya, di mo rin siya. Matuog na babalisik. Chairman. Ikaw, Chairman. Ayaw ka wala ka. Nagibasuloy na lang ako mga barangay tano ng mga CBO. Dubog o pagkakop. Alam ako kawasan. Sa din si Chairman. Si Paeng dito nagtutuyo ko. Ya mo, mato na ko ha. Sige, ato na lakaw na. Okay, mungit-ngit ang bantayan na po ako siya. Kuha na pong manukan sa uncle may karahon nito ha. Maugyon. Sige na. Bye. Bye-bye. Yan, sugtan ako sunod ha. Oh, sorry, gamay na lang yung kaayo. Sorry ka na. Ikaw dahil ibong adas na. Naroon na makitato sa likod, ibong adas na. Pagkakwapan, ibong adas na. Nagbago na ko. Kawatan daw. Dalaga, di na Ikaw, magbuburan. ang akong sunod! Ang akong sunod! Hoy! Ayaw niya ka! Ayaw! Gudita. Ikaw isog ka. Ako yung Teka. Ako ang manok pag hindi mo tirahon. Si Kapina Fernando. Ayaw pinapinano kaya wala ka na. Mauna pa ba? Sunod ka, Hindi ka sinunod. Agoy. Kumuha mo na, kumuha. Ayaw mo. Kita mo ng kawatan mo. Kawatan ka. Ikaw kawatan ka. Ikaw. Bilang kato. Tagala mo na. Tagala. Ikaw! Diborsyo. Pursyo, ikaw di ang kawatan. Pursyo. Kawatan ka. Ayaw sumaga tayo. Let's go, Kamal! Kamalo ka nga. Ako ang walok lauro totoo ni Ma. Ikaw ha, kawatan ka, bro! Kanya ko kita ka pinaro si Fernandez Ayaw dili. Sige, Diyos. Masunod niyo ka, Diyos. Pinais-bilin lang. Adik ko, pinapali. Pinapalilya lang. Kawasan na ka. Ikaw ba? Ikaw di ko tan. Ayaw. Dali ka daw. Dali. Diborsyo. Ikaw di kawatan ng diborsyo ka. Silo ako. Pagailaw. Wala. Sila ka ba kikawat mo dire? Halos tanan ako may nangawat.
Wala mo, mau ganing na ako'y manukan. Ginatigom na ako inyong mga manok. Magalimag daw di ba rin siya? Magkakikang daw. Nagpao na ka. Para man sa pagkakmaon. Agay. Ay, ipaprito na! Ipaprito! Iya, maluwi mo. Piso ko sa gabi. Agay, ayun pumuntahan. Diskubrihan ako doon dahil sa panagina mo nga si Tibor dahil pangawat sa mga manok din eh. Tugra mo katol ako mga kamot. Mga tiil. Kasi ang ginahilaptanon. May dalang nasakpan siya. Nakatunan pa naman ng tanak ko siyang ikugmaon. May dalang kiwana ko siyang isugot. Karoon na preso na gid siya. Nahilo na ang among mga sunoy. Nagkasalamat sa inyo higayon. Inyong suhat magtatampo. May. Sarili ko'y napapayaan.